For today's video, I'm going to show you how to hide and unhide your subscribers count. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, kindly click the subscribe button and the notification bell para po mas maging updated kayo sa mga video kong gagawin next time. So, tara! So, ito na nga po guys, paano po natin itago yung mga subscribers po natin sa ating YouTube channel. So, kung ayaw nyo pong ipakita yung mga counts or subscriber counts po ninyo sa mga subscribers or sa ibang tao, pwede po natin gawin yun. Ang una-una po natin gagawin, tingnan po ko po muna yung yung channel ko. Papakita ko po sa inyo guys. So, ito po yung channel ko noon, pero hindi ko na po ito ginagamit. So, abandoned channel na po siya. Ayan po, as you can see, nakikita nyo po yung subscribers ko. So, there are 39 subscribers na meron po ako sa channel ko. So, after po that, pumunta po tayo sa Google Chrome para po ma-hide po natin yung subscribers ko doon sa channel na iyon. So, i-click natin yung Chrome. So, ayan. As you can see, meron na po ditong YouTube na icon sa aking screen. So, kapag meron na po kayong ganyan, pwede nyo pong i-click yung YouTube icon na yan. Kapag wala pa naman po, ay pwede po kayong mag-type in dito sa search bar. So, ayan po guys, i-type in po natin yung youtube.com. Ayan, nakalabas na po siya. So, i-click na po natin yung youtube.com. So, ayan po guys, meron na pong youtube.com. After nyo i-click yan, makikita nyo po ang aking homepage. So, i-switch account po muna natin para po makita. So, ayan na nga po guys, ang aking homepage. So, after that po, i-click po natin yung tatlong dots sa itaas. Ayan. And then, we have to click the desktop site. So, ayan po guys, naklik ko na po yung desktop site. After po natin i-click yung desktop site, makikita na po yung mga homepage or mga channels po na napanood ko or nakasubscribe ako. So, ayun po guys, after po that, ang kailangan natin gawin ay i-click po natin yung profile picture po natin. Doon sa pinakataas po sa right corner ng inyong screen. And then, after that po, makikita nyo po yung mga icons and buttons po after nyong i-click yung profile niyo. So, merong your channel, purchases and memberships, YouTube Studio. So, i-click po natin yung YouTube Studio, guys. Ayan. Then, after po natin i-click yung YouTube Studio, mapupunta po tayo dito sa ating channel again, pero nasa YouTube Studio na po tayo. So, after that, guys, pwede na po nating i-click yung settings sa pinakababa. Ayan. Isusum ko po sa left corner ng inyong screen sa mga maraming icons dyan. Sa pinakababa, isusum in ko. Ayan yung settings. I-click po natin yan. Ayan. So, na-click na po. And then after that, kapag na-click nyo yung settings, eto na po yung lalabas. General, channel, upload defaults, permissions, community agreements. So, i-click po natin yung channel, guys. Ayan, after we click the channel, there are some buttons like basic info, advanced settings, feature eligibility. So, i-click po natin yung advanced settings. After that po ay makikita po natin yung mga pwede natin gawin sa ating channel. What's content made for kids? So, there are options na nakalagay dito. Automatic captions. Tapos, meron pong subscriber count. As you can see, naka-check po yung display the number of people subscribed to my channel. That's the reason kung bakit nakikita po yung mga subscribers ko or ng ibang tao kung ilang subscribers na po yung meron ako. So, ang gawin po natin guys ay i-unclick po natin yan. After we unclick that, i-save lang po natin. Ayan. Hindi ko maklik yung save kasi. Sandali. Ayan, na-save na po siya. After po nating maklik yon, i-refresh lang po natin ang page. So, balik na po tayo guys sa aking YouTube channel.
Ayan, titingnan po natin yung YouTube channel ko. So, ayan na po yung YouTube channel ko. Hindi na po nakikita ang subscribers. As you can see, after I unclick yung option not to make the subscribers of my YouTube channel visible to other people, nawawala na po yung nakalagay dito kanina na 39 subscribers. So, yun lang po guys. Thank you so much for your time and patience watching this video. I hope na marami po kayong natutunan. Kung meron kayong natutunan guys, please subscribe to my channel for more informative videos. Bye-bye!